welcome back to another vlog! Hey everyone! Welcome back to... Pinatayin niya! Inon mo lang din. Hey guys! Welcome back to another vlog. And Anta Naning is over there. She's fixing her toys. Pasakala niya siya ang magpa-vlog. Papatay na naman. Who is this, Anta na? Who is this guy? Lolo. Lolo? Lolo? What Lolo? Lolo? Anong pangalan ni Lolo? Ate! Lolo lang. Lolo lang. Father mo? Father ko siya eh. Hindi mo naman siya father. Father ko siya. Nakiki-father ka naman. Father ko siya. Hindi mo father. Hindi, ako lang father ko siya. Welcome everyone to another vlog! Walang katapos ang intro. So, hi everyone. Oh, dito ka. Dito ka. Paso, ayaw ko nga dyan pumunti. Gumawa siya ng vlog niya kagabi. Ay, video niya na nagde-demo nito, guys. I don't know if we will upload that. Gusto daw niya may sarili siyang channel. Parang yan, oh. Si Ryan Toy Review! White Play-Doh, there's red Play-Doh, there's yellow Play-Doh, there's green Play-Doh, and there's brown Play-Doh. Kailangan pa talagang mag-music! Yung tumata eh! Magpapagluta na naman si Mother. Di pa nagbabayad. Tara! Meron na lang tayong dalawang set ng gluta. Ayan, para kay Mother. Pindot ka ng pindot! Gusto ko vlog para. Nahihilo na yung mga nanonood sa atin. Hi everyone, so we're going to open this one now. Yes, and we're done. Bye! Bye, we're going to set fun. Yay! Box time! Unboxing time. Guys, first time kong gumamit ng lip tattoo and the one that I use today is the lip tattoo of Wang Skin. Ayan. This is from Caris and Caris Korea, guys. Sinend nila to sa akin para i-review, to try. And I like it, guys. Gusto ko yung shade niya o yung pink. Pag nilagay mo yung tattoo, para siyang orange. Pero kapag natanggal na, ang ganda. Tapos it took 10 to 15 minutes para mag-totally dry talaga siya. And hindi siya nababawasan kahit laway-lawayan ko pa yan or something, but I will share the full review na lang, guys. While you're watching this, maybe it's already up on my channel. I will just put the link down in the description box. Bakit pagod na pagod ako? Nagtakbuhan kami ni Bebe kasi. I will put the link in the description box down below na lang para makita nyo. Kasi may pag-gradient effect siya eh. Diba? Ang nice. Good morning everyone! Welcome back to another vlog, and this is a continuation of the vlog the other day. So today, guys, wala tayong duty, but we will do a lot of things regarding sa YouTube and a lot of trabaho pa din, online trabaho pa din. But before we proceed on the things that we should do today, I will put on my bentonite clay kasi tingnan nyo naman, guys. Dumadami na naman ang pimps natin. Ginala ko na naman yung mirror ko dito. And of course, magbe-bentonite clay tayo para masaya. Sobrang sticky na niya. Whoops! That's enough. Ang dami pa, guys, oh. Halos di pa nga nababawasan eh. Ayan na, guys, so nakapag-bentonite clay na ako, and syempre medyo matagal to eh, parang mga 20 minutes bago talaga siya mag-totally dry. So mag-i-edit muna ako para at least, diba, may nagagawa sa skin ko habang nag-i-edit ako, diba? So maliligo na ako later na dahil mag-film tayo. Hey guys, nakatapos ko lang maligo, and diba nag-bentonite clay ako kanina, guys. Yung bump ko dito wala na, oh. Ano na lang siya, dark spot na lang siya dito. Wala na. So happy. Ang effective talaga ng bentonite clay magpa-dry ng mga pimples, guys.
Guys, naglo-lotion ako ngayon and ang ginagamit ko recently is this one that I got from Beauty Yun sa Shopee, and this one is the pink contouring lotion. Ayan. Ang claim nito guys, ano daw, nakakaputi, ganyan, and nakaka-slim. Pero ang habol ko talaga dito, SPF 65 siya. Sobrang taas. Perfect for summer. Ayan. So kahit konti lang kasi para siyang cream. Sorry, parang hindi lotion yung consistency niya. Cream. Hirap niya ngang i-blend. Ganun. Parang ano siya, makapal siya. Yung may makapal yung texture. Oh, see? Gusto ko to kasi SPF 65 lagi akong lumalabas ng bahay. Pag magwawalis ka. Kukuha ng mga nilaban. Alam mo naman, kapag kasi naka-SPF ka na na gamit, protected yung skin from premature damage from the sun. Kaya, ito yung lagi kong gamit. Nung pumunta nga akong Ilocos, hindi na ako nag-shorts kasi ang itim na ng legs ko. Tapos, yung may tan line talaga ako. Ganon. Kaya, inaano ko na hindi ako nag-short. Nag-leggings na lang ako para naman magpantay. Kasi yung tan line ko sa shorts ko talaga bongga. Preparing na ako to film a video and ubos ko na naman yung water ko. I'm planning to put this dito na lang sa table ko para kapag gabi, may inumin ako, tas may cover siya, tas may straw, easy to lang siya kaysa yung dinidrink ko na ganon. And then, when I wake up in the morning, ito yung first na gagawin ko talaga. I want to do it regularly kasi, di ba, I have a history of kidney stone. If you are here already last year, alam nyo na nagka-kidney stone ako, and fortunately, nawala naman siya sa ultrasound ko, pero feeling ko, meron na ulit siya. So, inom tayo ng madaming tubig, guys. Kaya inom din ako ng inom, guys, para man lang maibalik yung fluids na nawala sa akin kasi mahirap na ma-dehydrate yung skin ko. Mag-dry ang skin natin. Guys, yung ginawa ko na review na feminine wash, yung Thin Again, ito pa lang yung review na ginawa ko na hindi ko makompleto yung review ko. You know what I mean? Kasi meron siyang tightening effect. May moisturizing effect siya. So, ngayon, inisip ko paano ko mag-detest yung tightening effect, yung moisturizing effect. Kaya, ayun, sabi ko na lang sa mga may asawa na dyan, try nyo para di ba? Sabihin nyo sa akin kung meron talagang pangyayari sa tightening effect. Kasi malamig siya. Ay, nako, sinabi ko na lahat. Yun, basta in-explain ko sa video kung bakit possible na magkaroon siya ng tightening effect. Guys, meron tayong bagong product dito. Ito, bigay ito ni tito ko. Shaver siya for women. And it is from Chic. And yung nakalagay dito, 4. Kasi 4 blades siya. Ayan. 4 blades. Para daw mas, mas clean. And water activated lang yung nandyan sa taas niya. Yung ganyan niya, oh. Ayan. So, try natin. Buksan natin. Actually, matagal na akong hindi nag-shave ng kilikili ko. But for now, I'm gonna shave my armpit. Kasi, tinatamad ako mag-wax. So, kuha lang tayo ng isa. Let's get the pink one. Lagi kasi ako nagwa-wax or pumupunta sa mga waxing salons, ganyan. Pero, ngayon, wala akong time. Tsaka, wala lang. Tinatamad ako mag-wax. Ito kasi yung mabilisan na pang Kaya lang iniiwasan ko kasi mag-shave. But let's try this one. Itsura niya, guys, in real life. In real life! 4. Tapos ito, water activated daw yan. Guys, may fire truck dito sa harap ng bahay namin. As in, nandiyan siya sa may gate namin. Ito kasi nga, di ba, kalsada yan. Tapos kalsada din to. Akala ko may sunog. Tapos naririnig ko may parang nagmamadaling nagsasalita ganun. Tapos yun yung kapitbahay namin. Nagpa-deliver pala sila. Fire truck. Si mama ni Dana. Wala na kasing tubig. Buti na lang may tubig pa dito sa deep well namin. Tsaka yung kapitbahay namin, meron pa silang water. Ang pangit kasi dito sa amin, guys, kapag summer, as in kapag mga April, gano'n na wala ng tubig yan. Buti nga merong tubig pa dito sa bahay. Kaya sabi ko kila mama ko, doon na sila sa Ilocos maglaba. Kasi as in doon sa Ilocos, mga ilang meters lang yung pabutas namin ng tubig. Sobrang daming tubig doon. Dito sa amin, mga ilang meters na, mga 60, 70 ata, 70 meters ata deep. Dapat ganun kalalim yung well mo. Para madami ka talagang tubig dito kapag summer. Tapos dito kasi sa amin, guys, meron kaming water system dito sa buong bayan.
Tapos per barangay. Basta parang every landmark, basta may mga ganun. May parang faucet lang siya nakalabas. Tapos every time na kukuha ka doon ng water, isa-swipe mo yung card na yon, pwede mong kunin sa munisipyo, tapos pa-loadan mo lang siya, o, di ba? Ano yon, prepaid card yon. Tapos, every time na kukuha ka or magsasalo ka ng tubig doon, i-swipe mo lang yung card mo, and then, kapag tapos na, swipe lang din ulit. Ganun lang, para mabawasan lang din yung load ng card mo. Ang galing nga nila kasi nagawa nila ng ganun, yung parang prepaid card, yung water system dito. Yan guys, andito talaga sila sa tapat ng bahay. Sa may gate ng... Tapos meron din dito sa side ng bahay namin. Iigib din sila yung sahos. Papakargan ko lang guys tong dalawang drum namin. Kasi yung isang drum namin nandun na sa likod. So yung water system namin... Kasi guys, okay na pa naman yung tank namin dito sa harap ng bahay. Kaso feeling ko within this week mawawalan na rin kami ng tubig. Kaya sabi ko pakargahan ko na lang din. Parang yung buong vlog ko guys, puro about tubig. Tubig na iniinom ko, tubig na pangluto, tubig na, ay nako. Sana hindi pa maubos yung tubig namin. Pero at least may mapapaigib ko mamaya pagbalik ng fire truck yung mga drums namin. Para may extra kami na tubig in case mawalan kami. Merienda tayo guys. Meron akong pansit canton na yung big payless. Big ba yun? Basta yun. Yung payless. Tapos may Pampangas Best chicken hotdog. Baka ito na rin dinner ko guys. Kung hindi na ako gugutumin later. Kasi madami pa akong gagawin. Tapos may duty ako tomorrow morning. Medyo makakahinga na ako guys kasi nakargahan na yung 3 drums namin. So kahit mag-isa na ako dito next month. Kasi nga April aalis na sila mama ko. Aalis na sila. So kahit mag-isa ako, di ba, at least may tubig ako. Ito na guys, ipapublic natin ang ating video na yung online haul natin. Yun yung Shopee haul. So go watch it now in 3, 2, 1, go! Hindi pa pala na-save. Publish. Guys, higa muna ako kasi sobrang sakit ng likod ko, grabe. Nagigib kasi ako. Dito nga pumunta yung fire truck kanina, diba? Tapos hindi nagpo-focus yung phone ko, diba? Aray kong sakit ng likod ko. Ayoko na to. Bali. Ang sakit ng likod ko. Pag tumatawa ko, nayuyug-yug siya. Ayun, dumating nga yung fire truck kanina. Tapos yun, nasasayangan ako dun sa umaagos na tubig dun sa ganun. So, nag-iigib din kami dun kanina. Wala pa yung kapatid ko kanina. Wala akong mapabuhat. Nakailang nakailang bucket din ako ng tubig. Nagbuhat ako ng tubig. Nilalagay ko siya sa may drum. Kaya sumakit yung likod ko. Kasi ito yung sa aksidente pa lang noon. So, balak ko sana magpamassage ako or hindi ko alam kung anong gagawin ko eh. Pero muscle spasm daw to sabi ng doktor namin. May binigay naman siya na gamot. Pero syempre, pasaway na naman ako. Hindi ko na naman siya iniinom. Listen to my heart beat, beat, beat.